guys, Winmoto is back again. So for today's episode, mag-unbox tayo nitong camera. Kakarating niya lang galing China. Sa China ko siya binili. Sa China siya galing, sa Lazada ko siya binili. Ayan. Kakarating lang niya. So tara guys, unbox natin to. Ang ganda ng pagkakabalot. Siguradong hindi siya maiipit sa biyahe niya. Meron siyang bubble wrap dito. Then guys, meron din siyang sinamahan ko siya ng pang-mount sa helmet. So, buksan natin. Ito yung ilalagay sa helmet. Sa chin ng helmet. Ayan. Sinamahan ko na siya nito. Para hindi na tayo gagamit ng kasama niyang mga mount. Ito kasi mas maganda. Mas matibay ito. Tapos ito naman yung kanyang kasamang external microphone. Ito siya guys, kasama niya external microphone. So ayan, dumako na tayo dito sa ating bagong camera. Ayan, Akaso V50 Pro. So pala guys, ito yung binili ko nung birthday sale ng Lazada. Kaya malaki-laki ang discount natin. Umabot ang discount natin na nasa 1,000 plus siguro. Lahat kasama ko. Nasa 1,000 pesos yung ating discount na ako. Then, unbox na natin. Guys, natanggal na. Ito na siya guys. Tingin ko maganda naman siya. So bago natin to kalikutin, tingnan muna natin yung laman niya ng box kung ano pang mga kasama. Tanggalin na muna natin to. Meron siyang free back sa case. Back case to yung sa waterproof. May kasama siyang isang free. Tapos mount, pang mount sa bike, charger cord, adhesive tape, dalawang adhesive tape, tapos zip tie, saka isang pambunas ng screen, another mount, ito yung kanyang charger, dalawa, bali type C na siya, type C na yung kanyang charger dito, yung kanyang remote, dalawang chin mount, strap to ng remote. So, strap na pangkalas. Ano ba to? Hindi ko to alam kung ano. Pangkalas yata. Tapos yung kanyang case. So, another mount pang
tripod to. Tripod. Another mount. Ito na yung kanyang battery. So, ang battery niya guys is 1,100 milliamperes. Yan, dalawa yung kasama niyang battery. Dalawa na yung kasama niyang battery. Strap. Mga strap na to. Manual guide. So, yun lang. Tangan lang ng box, saka sticker, dalawang sticker. So, yan. Diba ko na tayo dito sa ating camera. Yan, kalasin muna natin. Guys, ang ganda. Para siyang plastic lang. Parang plastic lang yung bumabalot sa kanya. Ayan. Ayan yung kanyang lens. Kita niya ba yung lens? Ito yung kanyang lens. Tapos yung kanyang screen, maliit lang. Tapos may dalawa siyang pindutan dito. Yung kanyang charger. At saka microphone, external microphone jack, saka yung kanyang lagay ng memory card. So meron siya ditong indicator, light indicator. So testingin na natin guys, tanggalin na natin to. Yan, lagyan natin. Meron pa pala siya dito yung sa tripod mount. Ito. Tapos yung lagay niya ng battery. Testingin na natin. Lang natin yung battery. Ayan. Tapos buhayin na natin. So ayun, may nakalagay siyang no SD card. Wala pa kasi tayong memory card. So bali ito is touchscreen siya. Ayan. Touchscreen. Ayan, ang ganda niya guys. So bali i-road test natin to. Titingnan natin kung malinaw ba. Madami tong specs mga paps eh. Meron siyang 4K 30 FPS, 7080, 720, 1080p. So titestingin natin yung lahat mamaya. Ayan. So balikan ko kayo mamaya guys kapag nalagay na natin sa helmet. Okay, testing tayo guys. 4K at 30 FPS. Image stabilization on. Naka-external mic tayo. Ayan, yan yung recording niya guys.
Ayos naman yung record niya sa ano, sa 4K at 30 FPS ah. Hindi naman siya nag-stop. Ngayon naman, ang resolution natin is 1080p at 90 fps. Unit stabilization on, gamit pa rin natin yung external microphone. Ito yung record niya guys. Maganda din, walang din nag-stop. Ayan, 1080p at 90 fps. This time 1080p at 30 fps. Ayan, yan yung recording niya guys. Bale, ang takbo lang natin ngayon is 70. Hindi ko alam kung maganda ba yung dating ng boses ko, kung wala bang wind noise na naririnig ng ating camera. Ayan. This time, we are recording with the resolution of 720 at 120 frames per second. Recording tayo 720 at 120 frames per second. Ngayon naman, recording tayo 720 at 60 frames per second. 720p at 60 frames per second. Recording tayo.
recording pa rin tayo ng 720 at 60 frames per second. Tapos ang takbo na natin is 80. Ayan lang guys. So yun yung mga kuha ng ating bagong camera, ang ating Akaso V50 Pro. Ayan. So yun lang yung mga kuha niya. So ngayon nagre-record na ako ng 4K at 30 frames per second. 4K na yung gamit ko. So hanggang dito na lang ulit. Hanggang dito na lang. So salamat sa lahat ng sumusuporta sa akin. Road to ano na tayo, 500 subscribers. Sana tuloy-tuloy na. So ngayon meron na tayo 100 subscribers na. Sana tuloy-tuloy na to. Sana supportahan niyo ako bilang isang motovlogger. Kaya maraming salamat sa lahat ng nanonood. Kahit po konti pa kayo, salamat kasi pinapanood niyo yung mga video ko. Ayan. Saka nagsusubscribe kayo sa aking YouTube channel. Ayan. So yun lang. Hanggang dito na lang muna and peace.